sa akin ng Ilocos Norte. Ngunit hindi ito alintana ng mga mangingisda na nakita ko sa dalampasigan. Nagawi ako dito sa Ilocos Norte para sa isang bakasyon. At katulad ng mga mangingisda, walang makakapigil sa atin para ma-enjoy ang Pagudpud Ilocos Norte. Maaga ako nagising sa kadahilan ng gusto kong makita ang unang sinag ng araw. Ngunit hindi yata ito ang tamang araw para sa aming dalawa. Kaya dinamayan ko na lang ang ulan ng masarap at mainit na kape. Buti na lang may libreng wifi dito sa aming tinuluyan habang nagpapalipas ng ulan at humihigop ng isang mainit na kape. Ang inn na tinutukoy ko ay ang Rainbow Inn Beach Resort. Mula sa aking kinatatayuan, tanaw ko ang ibang mga turista na hindi alintana ang hangin at ulan para lang ma-enjoy ang Pagudpud. Tanaw mo rin dito ang mga windmills. Magtatanghali na nang humupa ang ulan, kaya naman excited pa rin ako na enjoy ng Pagudpud kahit naglumi ang weather. At least kahit papano, may enjoy pa rin natin. Kaya samahan niyo ako at mag-enjoy tayo dito sa Pagudpud. Ang kagandahan ng inn na ito ay mayroong rooftop na pwede mong ma-view ng 360 degrees ng Blue Lagoon. Pagdating sa kanilang rooms, mayroon silang family rooms or group rooms na pwede sa inyong magbabarkada. Halos 4 na taon din bago ko nabisita ulit ang bayang ito. Nakakamiss. At sa paglalakbay na ito, kasama ko ang Isabela Vlogger Society. Kahit na hindi nakisabay ang panahon, wala pa rin kupas ang ganda at pino ng buhangin dito sa Pagudpud. Sa kabila ng masamang panahon, ako pa rin ay nagpapasalamat sa isang araw na pahinga. Pahinga na dala ng haplos ng tubig, mga yapak sa buhangin, at hunin ng mga di magkamayaw na alon. Pahinga na karapatan ng bawat isa. Pahinga na nanggagaling sa taas ang ating Ama. At dahil ang resort ay may jet ski, hindi na namin ito pinalagpas. Tinulungan na rin namin ang operator na madala ito sa dagat. Kasama ang IBS Farm, sama-sama naming itinulak at hinila ang jet ski para lamang sa pagkakataong maranasan namin ang maglaro at mag-enjoy kahit hindi kagandahan ng panahon. Handa at excited na nga ang lahat at eto na. Handang-handa na nga si Reggie, tignan mo nga naman. Dahil ang jet ski ay pagmamayari ng Rainbow Inn, priority ang mga nakastay dito na gamitin. So, let the fun begin! Every day can be the best day ever. Don't stay home wishing the weather was better. Let's remember this moment together, 'cause we won't stay right here forever. So tell that boy your girl you like him. Tell that boy your girl you like him. Don't live with any regrets. Don't live with any regrets. Take a trip to London or LA. Make memories, make friends. Make memories, make friends. Oh, live your life like it's the last day. Stay up all night like it's the greatest show. Love your life like it's the last day. Oh, oh.
the last day. Dahil nga sa sama ng panahon, hindi namin nasubukan ang banana boat sa gitna ng dagat, kaya dito na lang muna kami maglaro sa dalampasigan. Isa itong rason para aming balikan ang Pagudpud, Ilocos Norte. Every day can be the best day ever. Don't stay home wishing the weather was better. Let's remember this moment together, 'cause we won't stay right here forever. So tell that boy or girl you like her. Tell that boy or girl you like her. Don't live with any regrets. Don't live with any regrets. Take a trip to London or LA. Make memories, make friends. Make memories, make friends. Oh, live your life like it's the last. Ang kasiyahan, hindi pinipigilan ng ulan. Ang pahinga, hindi pinipigilan ng isang masamang panahon. Ang pahinga ay tulad mo rin na maraming ipinaglalaban sa buhay, walang makakapigil sa'yo. Kaya magpahinga ka rin dahil deserve mo yan. Nag-offer din pala ang ina to ng meals, kaya pwede kayong bumili rin sa kanila ng mga pagkain nyo, lunch, breakfast, or dinner. Hanggang sa muli, kami magbabalik, Pagudpud, Ilocos Norte. Pero syempre, bago tayo umuwi sa Cagayan, kailangan muna natin kumuha ng isang souvenir mula sa mga souvenir shops nila dito